Good afternoon guys. Welcome to my channel. Okay, so ngayon, ipapakita ko po sa inyo na gagawa po ako ng dynamite lumpia. Okay, so ipapakita ko po sa inyo kung paano ko ginawa, kung ano yung proseso, kung paano magawa yung dynamite lumpia. Okay, so come on guys, I'll show you po kung paano ko gagawin ang ating dynamite lumpia. Okay, so nandito na tayo guys. Ang ating kailangan, una, syempre, hindi magagawa ang ating dynamite lumpia kung wala po yung ating giniling. Okay, so ito na po yung giniling. Actually, this is only 1/4 kilo of giniling and 1/4 kilo of carrots. Mayroon din siyang paminta, 2 itlog, yes, at dalawang sibuyas na malaki at isang buong garlic. Okay? So, yan po ang nilagay dito. And of course, hindi nating malilimutan ang asin or pampalasa sa kanya para mayroon siyang lasa. Okay? So, ito na po siya. Ginisa ko na po siya para mas malasa po ang ating dynamite lumpia. Okay? So, ready na po ito. Okay? So, susunod na ating gagamitin is ang ating sili. Okay, maanghang. Okay, umaapoy sa anghang to. Okay, so andito po ang ating tawag dito, sili. Ang ginawa ko naman dito sa sili, biniyak ko po siya, yan makikita nyo, para dito natin ilalagay ang ating giniling, yung ginisang giniling natin. Okay, then inalis ko yung buto, pagkaalis, saka ko siya hinugasan para mas maalis pa yung yung mga natitirang buto. Okay, so para maipaplasta talaga natin yung ating giniling dyan. Okay, so ito yung pangalawa. Then, susunod, syempre para mas masarap ang ating dynamite, lagyan din natin ng keso. Okay, so ang keso natin is slice ko po into strips. Ayan, para ilalagay natin dito. Ayan, pag ganito. Pag may giniling na siya, sa ibabaw yung ating keso. Ilalagay ng paganyan. Okay, so ipapakita ko na lang sa inyo as habang nagbabalot tayo ng ating dynamite lumpia. And of course, hindi mawawala, kaya nga lumpia, hindi mawawala ang ating lumpia wrapper. Okay, so large size po ang kinuha ko kasi malalaki po ang ating sili. So this is a large size lumpia wrapper. Okay, so ready na. And of course, hindi mawawala ang ating binating itlog para sa pagdikit ng ating wrapper. Pag nagbalot na, ay maididikit natin dito. Okay, so simulan na natin guys. Tara na! Magbabalot na po tayo ng ating lumpia. Okay. So, next. Ito po. Ayan. So, dapat talaga malinis yung kamay dito. Magugas ng maayos. Huwag nang guwantis-guwantis. Ano pa. Okay. So, ito na po. Then, lalagyan na natin ng keso. Ayan. 2 keso. Ayan. Masarap. Okay. Then, balot. Ito yung balot. Sana makita nyo. Okay. Ayan. Kita ba? Okay. So, ano natin? Para maunat yung sili. Okay. Okay, tapos lalagyan natin ng pandikit. Okay, so ito na po yun. Okay, 2 na po yung nagawa natin. Yan.
So, continue lang po ito na pagbabalot natin until na matapos. Okay? Kasi, ang sili natin is only 30 pieces lang po yan. Okay? So, continue lang sa pagbabalot until na matapos. Okay? Then, saka ko naman ipapakita sa inyo mamaya pag naprito na natin siya at titikman natin siya. Okay? So, mamaya ulit balikan ko kayo. Tapos na. Hey guys, ito na po yung nagawa natin doon sa sabi ko sa inyo. Ang ginamit ko lang is 1/4 kilo na giniling at is 1/4 na kilo din ng carrots. Okay, so ito na po yon, ready to fry. Ayan, kayo na lang po ang magpiprito. Kung gusto niyang kumain, prituhin na agad pagkagawa. Okay, so ito na po yung lahat. Ito na po. Masarap to, maanghang. Sasabog ka sa anghang, kaya dinamita. Okay, this is our dynamite lumpia. Okay, so ayan na po. Ang lalaki ng sili. Oh. So kayo na lang po ang magprito guys. Yan. Ganun siya kalalaki. Kasi malalaki ang sili. Meron namang medyo maliit na sili. Kahit punuin mo, ganito pa rin siya. Okay. So, ayan na. Ready to fry na to po. Thank you for watching.